iligtas niya sa atin. Kaya nating alalahanin, panahon tayo'y inalipin. Nangalan niya'y isamikon, Paanong di tayo linapin? bayan muling magtibok, awitan ng Panginoon. Sa biging sariwain, magliligtas niya sa atin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat sa kapanganakan ni Rudy Kabigting at ni Sir Larry Pamintuan. Ialay din po natin ang misang ito para sa special intentions ng Prime Group, Mayor Jen and Jen Titanco, Karen Miranda Chanda and Tam Beltran, Kinayra Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balida, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatban, para po sa ating mga medical frontliners, Dr. Carlo Tanta, Enerica Medina, Remoros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok, Alvin Jerome Gonzales, Kurt Justin Pelayo. Special intentions to Governor Dennis Misioli Pineda, Vice Governor Lily at Mr. Rodolfo Pineda, Binton and Bel Torres, Eugene and Grace Nicdao, Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters, Ningning Navarro, para sa kagalingan ni Mang Norma Balatbat, Sir Roy Songko, Brother George Diaz, Brother Sing Garcia, para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Conrado Jr., Brigido Maurino, Father Larry, Father Francisco Mendoza, Anselmo. Ngayon po ang pasimula ng ating pagtitriduo parangal sa Señor Santo Niño, ating babasbasan ngayon at pasisinayaan ang munting exhibit para sa mahal na Santo Niño. Our help is in the name of the Lord, who made the heavens and the earth. The Lord be with you. And your spirit. God, our loving Father, you are our Father, and before you we are all children. The image of the blessed Holy Child had always inspired us to become children at your sight, humble, clean of heart, kind, generous, and loving. We ask you to bless these images of the Santo Niño, depicting the different images of the Santo Niño, depicting the different lives of the Holy Child and the different lives of the people whom He have touched and inspired. Continuously bless these images and the family to whom you have gifted them with your grace, love, peace, joy, and like a child, humility, kindness, meekness, and pureness of heart. We ask this through Christ, our Lord, our Amen. Santo Niño. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory Amen. to the Father, to
to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Christus vincit, Christus regna, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regna, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regna, Christus, Christus imperat. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan ng iyong dumadalangin sambayanan ay matapat nawang ilingapit subuk subaybayan upang makita namin ang dapat gampanan at para rito'y magkaroon kami ng kakayanan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ng mga Hebreo. Mga kapatid, gaya ng sabi ng Espiritu Santo, kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag maging matigas ang inyong ulo tulad noong maghimagsik kayo at subukin siya sa ilang. Do'y tinukso ako at sinubok ng inyong mga magulang na sabi ng Diyos, gayong nakita nila ang mga ginawa ko sa loob ng 40 taon. Kaya't kinapuotan ko ang lahing iyon at sinabi ko, lagi silang nagpapakaligaw, hindi na nila natutuhan ang aking mga daan. Kaya't sa galit ko'y aking isinumpang, hinding-hindi sila makakapasok at makapamamahinga sa piling ko. Sa mga kapatid, ingatan ninyong huwag sumama ang sino man sa inyo at mawala ng pananampalataya hanggang sa talikdan ang Diyos na buhay. Sa halip, magpaalalahanan kayo araw-araw habang may panahon pa at upang sino man sa inyo di madaya at maging alipin ng kasalanan. Sapagkat kayong lahat ay kasama ni Kristo, kung mananatili tayong matatag hanggang wakas sa piling, pananalig sa Kanya, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy inyong dinggin, huwag ninyo siyang salungatin. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa Kanya'y sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap nitong Panginoon, sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa, tayong inalagaan. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Ang Kanyang salita ay ating pakinggan, inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong magulang, nasa Meriba, sa ilang ng masa, ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang aking ginawang, sila'y nakinabang. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. 40 taon sa inyong ninuno, ako ay nagdamdam ang aking sinabi. Sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpang di sila daratal sa lupang pangakong aking inalaan. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Alleluia, ikaw
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may isang ketonging lumapit kay Jesus na nikluhod at nagmakaawa. Kung ibig po ninyo'y mapapagaling ninyo ako. Nahabag si Jesus at hinipo siya. Sabay ang wika, ibig ko gumaling ka. Noon di nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinalis siya agad ni Jesus matapos ng ganitong mahigpit na bilin. Huwag mong sabihin, ito kanino man. Sa halip ay papasuri ka sa saserdote. Pagkatapos maghandog ka ayon sa iniutos ni Moises upang patunayan sa mga tao na ikaw ay magaling na. Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari. Ano pat hindi na hayagang makapasok ng bayan si Jesus. Naroon na lamang siya sa labas sa mga ilang na pook at doon pinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang dako. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Madalas po, ang sinasabi natin sa mga bata, ang mga bata ay matitigas ang kanilang mga ulo. Kaya kung minsan, pag yung mga bata pinapalo ng mga magulang, dahil matitigas ang kanilang mga ulo. Nung mga bata tayo, lalo na pag may ginawa tayo at nakulitan sa atin ng ating mga magulang, sinasabi nila agad, matigas-tigas kasi ng ulo mo. Ayan yung nangyari sa'yo. Matigas kasi yung ulo mo. Tapos pag lumalaki na po yung bata, eh hindi na pinapalo. Yung ginagawa, kinakagalitan na lang. No? Hindi na pinapalo, pero higit yung pananalita na galit sa pananalita. Again, sasabihin, ang tigas-tigas kasi ng ulo mo. Ang tigas-tigas kasi ng ulo mo. Kung ang Diyos ang magsasalita sa atin, sasabihin ba niya na matigas ang ulo natin? Kung ang Diyos ang magsasabi sa atin, sa lahat ng mga ginagawa natin na labag sa Kanyang kautusan, sa lahat ng ginagawa natin na labag sa Kanyang naisin, sa lahat ng ginagawa nating mga kasalanan, paulit-ulit, sasabihin ba niya sa atin, matigas ang ulo natin? Natatandaan ko, sino po yung mga teacher dito? Di nyo ba nababalikan? Di nyo ba naaalala, mga teacher? Kapag hindi makuha ng bata yung lesson, tigas-tigas kasi ng ulo mo eh. Tapos sabay, batok yung iba, o kurot yung isa. Kaya gaganyanin ka dito. Ilang beses ko nang tinuro yan, di mo ba makuha? Tapos hilahin ka dito, kaya babatukan ka ng teacher. O kaya papaluin ka ng stick o ng ruler. Di po ba? Ganti-ganti lang yan, mga madam. Ngayon, kung ang Panginoon ang magsasabi sa atin, sasabihin ba niya, ang tigas-tigas kasi ng ulo nyo? Hindi po. Kung titignan natin sa ating mga pagbasa, anong sabi ng Salmo? Anong sabi ng unang pagbasa sa atin? Huwag maging matigas. Harden not your hearts. If today you hear His voice, sabi ng Salmo, harden not your hearts. Nahanap ko po siya sa Tagalog. King Kapampangan, nung damdaman niya yung suwala ng Ginoo, eyos sa siyas din pusuyo, ng aking Kapampangan. Sa Tagalog ang sabi, Panginoon inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Pero sa English siguro, ay napakaganda ng translation. If today you hear His voice, harden not your hearts. Not our heads, but our hearts. Kasi tumitigas ang puso ng tao
sa kasalanan. Tumitigas ang puso ng tao sa kamuhian. Tumitigas ang puso ng tao sa galit. Tumitigas ang puso ng tao sa inggit. Tumitigas ang puso ng tao sa selos. Pero hiling ng ating mga pagbasa, if you hear His voice, harden not your hearts. Huwag sa Panginoon. Huwag sa Diyos. Na kung saan hinihiling sa atin, matigas man sana ang ulo natin, ay huwag sanang maging matigas ang puso natin. Matigas man sana ang ulo natin, maging makulit tayo sa mga bagay-bagay, huwag sanang matigas ang puso natin. Mga kapatid, ito po ang tinuturo sa atin ng Santo Niño. Maaring bilang bata, si Jesus ay naging matigas ang ulo. Yun nga, kabata ay nagpumasyal ng mag-isa sa templo at sa Jerusalem. Kabata siguro, sabi ko nga, hindi lang siguro, napalo din siya nung bata siya. Pero, anong utos sa atin ng Santo Niño? Anong utos sa atin ng Panginoon? Huwag ang puso ang patigasin. Pwede ang ulo siguro sa pagkamakulit natin, kaya masyastabuntok. Pero huwag ang puso ang patigasin. Dahil kapag ang puso ay nagmatigas, walang buhay na dadaloy. Kapag ang puso ang nagmatigas, walang pag-ibig na dadaloy sa atin. At kapag walang pag-ibig na dumadaloy sa atin, mawawalan tayo ng Diyos. Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Amen. Sa butil ng trigo, pagkain, nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inumin, nagbibigay lakas. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngay'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang paghahain ito ng iyong sambayanan na iyong marapatin ngayong paunlakan, pakundangan dito, mapasa amin nawa ang inyong kabanalan at ang masugid naming dalangin na iyong pagbigyan sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo Itaas rin. niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin Pasalamatan sa natin ang Panginoon. Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan, tunay marapat na kaya pasalamatan sa pamagitan ng Kristo ng aming Panginoon. Sa dakilang pagtutubos niya sa amin, ang kasalanan at kamatayan aming pasanin,
ay binalikat niya upang kami palayain at maitampok sa iyong linungning. Siyang nagtanghal sa amin bilang iyong liping hinirang, pari at haring lingkod ng iyong kamahalan. Mula sa kadiliman kami yung tinawag upang makasapit sa iyong liwanag, bilang iyong angkang may tungkuling maglahad ng dakilang pag-ibig sa lahat. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang makakaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, tinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyo, ninabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyo yung lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. At inaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis at kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Hinihiling namin na kami dyan sa lahat ng masama. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan ng Diyos sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabigan dakilang araw, pagpapahayag ng Panginoong Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ngayong pananampalataya at ngayong pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be Peace. with you. Peace be with you. Peace. Kordero ng Kordero Diyos. ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos, ang galis ng mga kasalanan sa sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang Diyos na nagpapalambot sa ating mga puso, ang Diyos na laman at nagpapadali sa puso ng bawat isa sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako rapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Katawan ni Kristo, Amen. Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng dapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bughaw, kayo ng Panginoon kong Jesus, ng aking buhay, saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin tatawa at magpapalalang ako'y iyong kinikilig at siyang itatapat sa puso. Tinig ng kaibigan, uyahin ng ina, pangarap ng ulila, bisig ng dukha, ilaw ng may takot, ginhawa ng aba, kayo ng Panginoon kong Jesus, ng aking buhay, saan man ako bumaling,
at siyang itatapat sa puso. Saan man ako bumalik, ika'y naroon, tumalikod lang sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawa at magpapalala. Ako'y iyong kinikilig at siyang itatapat sa puso. At siyang itatapat sa puso. Oratio Imperata laban sa paglaganap ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipag-adya mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sawatahin ang paglawak ng pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa at ang mga namatay dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, inihiling namin kami pagbigyan, pakundangan sa iyong dulot na pakikinabang, ipagkaloob mong ikaw ay aming mapaglingkuran sa pamumuhay namin sa parang iyong kinaluludan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Tinatawagan po natin ang mga kamarera at kamarero ng mga Santo Niño na pumunta sa harapan para sa pagbabasbas. Sumainyo ang Panginoon, mapagpalang Ama, gawaran niyo po ng inyong pagbabasbas ang mga anak niyong tagapangalaga ng mga imahe ng Santo Niño, ang banal na bata, naway sa pamamagitan ng Niño Jesus, sila ay mapuspos ng inyong biyaya, pagpapala, panatiliin, mapuno ng kapayapaan, galak, tuwa ang kanilang pamilya, matulungan sila sa
isang mabuting buhay at masaganang pamumuhay at kabuhayan. Punuin niyo sila ng inyong pagpapala at gabay nang sila'y maligtas sa anumang sakit at sakuna o mabigat na pagsubok sa buhay. Iniling namin ito sa ngalan ni Jesus, ang aming Santo Niño. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tuksoy at diyan mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin Palain rin. kayo ng mga pangyarihang Diyos at iyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Ang Amen. misa natin na ialay na, humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Viva Santo Niño! Viva! Magandang umaga po sa inyo lahat.